Maayong gabi, mag-usab, mga angkol ug mga auntie. Tugutin isab ko ninyong mga yog katahuran. Kumusta mos mga pamangkin? Yaw words na, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, nakatutoy. 9 p.m. na gani. Ayan, basic na. Ayan, nakatutoy na yan hanggang 12 midnight po para sa programang Tutoy na Lab. Ayun nga, pinag-usapan po natin itong gabing ito tungkol po sa mga bagay na dapat gawin bago po mag-post po sa social media. Ayan, no? Bago mag-post sa social media, kinakailangan po natin, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, ha? Gawin na natin ito. Ito siguro ang mga importanteng mga bagay na dapat natin gawin. Yan, unang-una din. Ito, dagdag natin pala. Tiyakin na ligtas ang iyong post. Clarix, ha? Huwag magbabahagi ng personal na impormasyon na maaaring magdulot ng panganib ng iyong seguridad o privacy. Di ba? Lalong-lalo na next week, alam na natin yan, no? Next week is a long vacation para sa karamihan. Hindi ako kasama sa karamihan na mag-beach o uuwi sa probinsya, ha? Ako lang po ay nasa bahay. Kaya para sa mga may planong mag-akyat bahay, hindi kayo makakalabas pag makapasok kayo sa bahay dahil nag-aabang ako. Hindi kong sabihin sa mga magbabakasyon po. Ito na yung sinasabi natin at tiyakin na ligtas ang iyong post. Baka magpo-post ka doon na nasa Boracay ka. Nag-beach outing. O kaya naman nasa Bohol ka. Andun ka sa isang resort. Siyempre, yung mga akyat bahay yan, titiyakin niya na wala ka sa bahay. Yan, tiyakin niyo pong ligtas. Yan yung sinasabi po natin, mga kabisyo. Ayan, dapat alams po tayo na yung mga ginagawa po natin, dapat tugma po. At yung pinost ko po sa ating social media, sa ating fan page, sa Totoy Bato Official, ayan na. Pangalanan ng mga bagay na pinupost sa social media. Ayan. Totoy Bato ang ipopost doon. Kigol. Kigol ng manok. Ang sarap doon, mga kabisyo. Yung inihaw na kigol ng manok. Yung puwet ng manok. Ang sarap yun! Uhaw. Sarap yun, pampulutan bukas, sa may hapag sa Marikina. Ang sarap. Naglalaway si Totoy Bato. Ayan, baka andun kayo sa may San Miguel Pilsen Biraoke 2024. Alas 6 po sa may hapag sa Marikina. Ayan, huwag nyo kalimutan, ha? Yung pulutan ko, ha? Pag-uwi nyo, galing dun, ha? Ibulong nyo kay Kiko Tanggero. Sabihin nyo, yun daw, Pilsen daw ni Totoy Bato at saka pulutan. Sarap pa naman yung kigol. Ayan, sabi ni Junex Sumblingo, bagong motor toy. Marami tayong mga gano'n, no? Hindi yan pagyayabang po, mga kabisyo, ha? Correct me if I'm wrong. Sa mga nagpo-post ng mga gano'n, syempre happy sila, proud sila na meron silang nabiling motor. At syempre, ikaw, huwag kang mainggit. Huwag kang masuya, bugadayon. Dapat ikaw din ay maningkamot, maningtiil at para magkaroon ng ganyang klaseng mga bagay. Huwag kang mainggit, ha? Sabi JR Arancilio, yung di nagbayad ng utang. Ay, oo nga, magpo-post na doon. Yung utang mo, ilang taon nang hindi ka nagbabayad. Isang araw, 2 araw na lang, ipo-post ko na yung pangalan mo. Diba? Tapos mag-comment na sa baba nun, doon sa thread. Sino yan, ti? Kol, sino kaya yan? Hindi ba yan si Pastilana na? Diba? Sabi ni Moana 5, mga uso to'y. O nga naman, mga usong mga pagkain siguro. Mga usong mga lugar na pupuntahan. O kaya anong klase mga uso damit. Ayan. Sabi ni Anlisa Campomanes, content na mag-ihi sa FB. Ako man na, may mga ganun Yung mga katuwaan lang po, mga kabisyo. Ito lang. Yung iba naman kasi, nag-iisip sila. Pero gusto lang nila katuwaan. Yung iba hindi din nag-iisip. Katuwaan lang talaga. Basta kung ano-ano yung mga pinapopost. Yung lagi kong sinasabi po, mga kabisyo,
na lahat ng mga ipinipopost mo dapat, siyempre, alam mo na yung consequences. So, kung hindi ka nag-iisip, basic na, marami kang mga basher. Ayan, sabi ni Eddie Hadlock, no, mga marites call kay taratitat ang mga bunganga. Ipopost mo yung mga taratitat ang bunganga. Grabe ka naman. Jessica Dinio, new gadget. Uyab po di ay call. Halimbawa, ikaw, nakabili ka ng bagong cellphone, bagong iPhone. Ipopost mo doon, thank you Lord, thank you sa sipag at tiyaga ko. Pero sa POV ng iba, nagyayabang ka. Huwag mo silang intindihin. Suya lang yan eh. Sila, LKK yan. Luoy kakaayo. Jenny Chavacana. Ayan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Word. So tama, no? Sabi ni Ariel Gabon, Marites, ano ang latest? Lucio Junako iyang kigol, huwag kalimutan magtutoy, okay? Ayan, tama-tama yan mga kabisyo. Sabi ni Lovejoy Serra, mga break-up ng artista. Oo nga naman, feel mo naman na i-post mo yung celebrity, pwede. Pero wag mo na, halimbawa nakita mo si Tutoy na may kasama. Pag nakikita ang medyo alanganin yung kasama, wag mo namang siraan ang Uncle Tutoy mo. Gusto mo bang hindi mo na mapapakinggan ang Uncle Tutoy mo? Wag naman ganon. Sabi ni Julius Burgos, yung mga broken-hearted, yan, madalas natin yan nakikita na mga nagpo-post. Hinahayaan ko lang yan kasi siguro yung Facebook na para sa kanila, yun yung magpakapahungaw ba? Doon nila inilalabas yung mga sama ng loob. Kaya, sayaan mo na lang yan mga kabisyo. At least kahit papano, hindi ka natapakan po. Diba? Yawards ang kolo. Sabi ni Baino Limuel, bagong uyab call. Oo naman. Dapat ipopost mo yung bago mong girlfriend o kaya boyfriend. Baka akala mo ikaw lang mag-isa. At least kahit papano, malalaman mo na, meron palang umaangkin yung boyfriend at girlfriend ko. Saknaps, huli ka, balbon. Ayan, doon pa rin, no? Of course, yan sinasabi ko, dapat ikaw pa rin ay responsible pa rin sa mga ipinapopost mo. Gusto mong katuwaan. Basta lang wag ka lang may maapakan na tao, no? Alright, no? Ito na po ang magpapaala na po ang inyong uncle. Daghan kayong salamat sa inyong pagtutoy. Ako po ang inyong Uncle Tutoy. Uncle Tutoy ba to? Para sa programa natin, Tutoy na Love. Hangtod ugma po mga higala, mga kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!